Medyo matagal mapuno yung cup ngayon. Kasi hindi gaano kadami yung bunga. Hindi tulad nung January and Feb. Hi! We are here again sa Wilson's Tree Bank. Anong month ngayon? May. Month of May. Konti lang. Hindi masyadong madami yung mulberry. Pero meron pa rin. Nasa bandang taas yung mga madaming bunga. Ayun. Pwede show me na mulberry. Wow, there's a lot. Uy! Chicken! Lalashoot. Pag sabong layata ring manok. Ito yung mga nakabili. Hanggang dun sa likod.